Wala mo kayo sa mga ano.
Okay, man sa dato. Oh! Oo, badan ni Tigay. Ano na talaga dyan? Hindi siya mo. Computer 2 connected. Computer 2. Its previous version. Ako na cooking ko.
Ay, sabot ko. Pinagkakayan po. Sabihin natin na kilig-kilig ng bota. Computer free. Still.
Blendin mo. Hindi mo naman tapos sa pagkakul. Pagpapayan. Big. 12.50. Berapa nih?
Computer 3 is still. Gusto ko kapag gumalo ka. Puto nilang nilagay ko. Bata. Puta natin kayo. Mali sa makulit ko. Kita ko ko pinangin. Itan. Computer 3 is still. Ikaw mo. Kuya. Kuya, ang ganda lang ako na. Hindi mo rin sa talaga. Ngapo. Ito lang. Ito lang. Nagpapalit. Hindi naman nagpapalit. Ito ka na nga. Maraming ginagalit yung mga kulang. Puta. Sino pa naman nakikigat?
Hindi ka no? Siguro, kung meron pa din yun, ating taway, pinatay. Computer 3 is still. Marami pa mo ko. Ako.
Pasok ko. Sige pa! Ano pa? Ano yung meron sila? Pero hindi ako Hindi tarong bala dyan din mandul. Gawa sa kayo. Oo. Pero karugan, isa na.
Open sa wash.
Ang scope nito is ang web release.
Nag-up ka na? Masarap na. Diba? $5.50. Good night. May kalaman mo ba na HCP? Nalinis niya po, boy.